What's up, kadax karon ay ka-17 inanay karon natataron mo pa chill lang kahit mo boni ang ilang lugar mga kadax wala pa ibisita mga kadax gamay palay karon garin spot na natadiri ka vlog wala na tagapalat na ako na gusto So karma kadas kipikapan si nanay kaya magpagwapa siya para sa mga bisita o siya mga kaliwag o siya mga nabe mga kanap. So karang kita mo na yun. Ay slow mo. Wow! Nung makilala ka. Si nanay. So mga bisita o mga kaliwag ni nanay nang nagsubod na nabot na napibasta na cute kayo. Kasi kami si nanay lipayan kayo ang birthday girl, the pretty happy birthday nanay. Ika-17 na ni mo na eh. Kaya upload ako sa vlog. So karon kita po.